Ayan, hello guys! Good morning! Ako po si Christine and welcome po sa Our Family Budget. So today, pag-uusapan natin since pasukan na. Actually, hindi sa mga public schools hindi pa nag-start yung pasukan, pero sa mga private school nag-start na nung pasukan. Pero ito ay i-share ko lang kung paano makakatipid sa mga school supplies natin kasi marami akong nababasa sa aking Facebook page na or sa feed ko sa Facebook na yung naman problema kasi walang pambili ng ganito ng ganyan. So, eto bibigyan ko kayo ng konting solusyon na. Syempre ako nagtitipid din naman ako, 'di ba? So, eto yung mga share ko lang din sa iyo. Eto yung mga ginagawa ko, no? So, eto, meron akong 5 tips dito na kung paano nga ba tayo makakatipid sa mga school supplies natin sa ating mga anak. So, ito yung ginagawa ko, guys. Buy online. So, kung hindi ka pa techie, sa kailangan mo na pag-aralan. Pero siguro naman imposible hindi mo alam yung Shopee, yung Lazada. Pero yung pinakamura talaga is yung sa Shopee. Kahit doon lagi ako namimili. Siyempre ako, malayo yung bahay namin sa syudad, no? Bihira akong bumaba talaga. Parang nasa bundok lang yung bahay namin, no? Pero talagang sa true lang, mas convenient talaga yung online, guys, no? And sa online kasi, like sa Shopee, hindi naman to sponsored sa Shopee, no? Mas mura talaga doon. Marami kang kasi before, wala masyadong nagbebenta sa Shopee talaga ng mga yung mga talagang direct, no? Mga direct sellers talaga. Ngayon kasi sobrang dami na, guys, yung mga malaking tindahan sa Manila, sa mga sa China, nasa Shopee na sila, guys, nasa na sila, nasa sayo na lang kung paano mo titingnan yung mga reviews and feedbacks dun sa kanilang product. So for me, very convenient sa akin na bumili sa online. Yun, isang bag lang, yun lang yung ipapacheck out ko, ipapaship ko, yun lang. Pwede naman ganun sa Shopee. So, carry lang, 'di ba? So, yun, pinaka-convenient, lalo na ngayon na sobrang dami, guys. Masasayang yung oras mo, mauubos yung oras mo. Pag pumunta ka sa mga malls, sa mga palengke, mauubos yung oras mo, guys. Tapos, syempre, pag meron ka pang mga anak na dala-dala or whatever, no, baka mawala pa sila doon sa sobrang dami ng tao. Kasi, syempre, ganitong, peak season talaga ng mga nagbibilihan talaga ng mga school supplies. So, sobrang hirap. So, for me, it's, it's advice talaga yung bumili na lang sa online, guys, no? Makakapili ka pa. And number 2, eto, paano makakatipid sa school supplies? Cheap notebooks and bags. So, eto, nakikita ko kasi online, dito sa amin sa nakikita ko yung notebook, no? Nagpe-presyo na siya sa mga 35 to 40 pesos yung isang notebook. And imagine kung ilang notebook yung gagamitin ng anak natin. Sa online, guys, siya, sobrang mura lang. Meron ka makikita na 20 pesos, 22 pesos, meron yung 15 pesos. So, depende lang kung tingnan nyo na lang kung ano ko na yung mga feedback dun sa mga product na yon. And also sa bags, ito nga, sinasabi ko sa inyo, may mga bags sa Shopee. Syempre, kung gipit ka, guys, kung wala kang budget, syempre, huwag ka na mag-choosy, no? Mas better pa rin naman talaga mga branded, no? Branded, mas, syempre, high quality, ganyan. Pero, syempre, kung nagtitipid ka, wala kang budget, syempre, maghahanap ka talaga dun sa pinakamura na bag. Doon na lang magkakatalo. Kasi, hindi naman talaga lahat ng mga mumurahing bag is pangit yung quality. May magagandang qualities din naman na makikita ka doon sa mga bags na yon na nakikita mo online. So, yun nga, kailangan talasan mo lang talaga yung kanyang mga mata and magbasa talaga ng mga comments kung okay ba to? Okay ba tong brand na ito? Yun. So, marami na talaga. So, pag, wag ka na choosy, no? Ako naman is, sa akin lang to, yung bag ng anak ko, ayun, hindi pa naman sira yung bag ng anak ko, pero syempre, yung last na bag niya is character. Ngayon naman, syempre, parang feel niya, parang teenager na siya, no? Feeling niya. So, talagang, ayaw na niyang may mga, gusto niya na lang yung plain na bag. So, ayun. And, ako personally, mas feel kong bumili ng bag every year. Kasi, yung excitement kasi ni Hagrid, yung excitement ng bata, na syempre bagong ganyan. So, kasi pag ulit-ulit na lang yung bag,
parang ano na, parang na nagsasawa siya, no? So, parang sa akin lang naman yun, nag-work sa akin yung, syempre yung excitement talaga na bago yung ganito, pag bagong pasukan, 'di ba? So, ayun, pero sa atin lang naman, nasa sa inyo rin naman yun, huwag niyo akong gayahin, para sa akin lang naman yun. And pangatlo, ito yung murang shoes. I know na yung iba nag-invest talaga dun sa mga mamahaling shoes. Pero syempre, yun nga, para sa mga walang budget talaga. Syempre, kahit gustuhin mo man yung mga branded na shoes, kung hindi mo talaga afford yun, syempre maghahanap ka talaga ng mura. So, sa akin, since si Hagrid talaga, hindi ako masyadong nag-invest sa shoes talaga ni Hagrid, sa school shoes na maganda talagang quality. Kasi nga, mabilis lumaki yung paa ni Hagrid. As in guys, sobrang bilis lumaki yung paa niya. Kaya nasasayang lang yung mga shoes niya. And usually nung nakaraan, binili ko siya ng shoes guys, hindi siya kagala sa mga school shoes. Ano siya, para siyang rubber shoes. No, parang ano siya guys. Basta para siyang para siyang Crocs yung ano niya, parang quality niya, parang ganon. Tapos mura lang siya, 100 pesos lang yun. So yun yung binili ko sa kanya nung una kasi maulan-ulan, tapos nililinisan ko lang siya ng oil para kuminis. No? So may mga mumurahing shoes na tapos hindi hanggang ngayon guys, hindi pa rin siya nasira. Tapos pag umuulan, hindi siya nababasa yung loob ng paa niya. Kasi nga para siyang plastic, para siyang basta yun. Pero ngayon kasi hindi na niya kasya, o 'di ba? Hindi nga lang umabot ng 1 taon yun guys, hindi na nagkasya yung shoes niya. So, pero ngayon kailangan namin bumili ng shoes. Pero yun lang naman advice ko sa inyo. Wala talagang budget. Maghanap ka ng may mga 100 pesos. Wag mong i-stressan yung sarili mo na bibili ka ng bali 500 pesos na shoes. 'Di ba? Kung wala ka talagang budget, so kailangan wag choosy be. Wag choosy, maghanap ng pinakamura, o 'di ba, or mag-reuse ng mga ng mga shoes, 'di ba? And number 4, ito bottled water. Yung mga bottled water guys, wag ka nang bumili ng mga bottled water na parang sa ano man tawag yung mamahali na bottled water na parang may para siyang thermos. Nakalimutan ko yung pangalan niya be. Basta yung mga na yun, mga mamahalin na mga wag na. Kasi pagdating dun sa kung hindi ka naman bibili ng mga mamahalin talaga na talaga na hindi tatagal yung lamig sa loob, wag na. Bibili ka lang naman ng mumurahin. So mas better, bumili ka na lang ng guys, plastic. Kung gusto mo safe, maghanap ka ng BPA free ng mga bottled container na magagamit mo, no? Kasi sa school nila Hagrid, bawal din yung mineral water lang yung nilalagyan mo. Kailangan talaga yung bottled water talaga na So, may makikita ka dyan sa online. Meron kang 66 pesos, 100 pesos. So, nag-check out ako, guys. Paisa-isa lang yung china-check out ko. Kaya, pagdating dito sa amin, binabayaran ko nasa 109, 134, mga ganun yung binabayaran ko. So, affordable naman siya. So, yun, 'di ba? So, wag choosy be. Be wise. Magtipid-tipid muna kung wala ka talagang budget. Number 5, ito. Check out daily. So, ito. Dito na. Wait lang. So, ganito. Sa Shopee kasi, meron talagang mga free shipping. Actually, hindi siya free shipping, pero nagle-less talaga siya ng malaki, no? So, ganito yung ginagawa ko, guys, para namimili ako. Namimili ako ng mga, for example, bag. No? Namimili ako sa, namimili ako online, ganyan. Tapos, pag check out ko, syempre, first, check mo muna yung mga reviews, diba? Kung maganda ba. Tapos, may mga videos naman yan. Makikita mo kung talagang okay yung bag, diba? Pagdating nun, pag ito-check out ko na siya, makikita mo dun yung shipping fee niya. So, for example, may mga, depende kasi dun sa mga seller at saka sa item. So, minsan, may shipping na 104, 105, tapos, i-click mo lang yung mga voucher, no, or mga na pwede mong, may free shipping ba or what. So, minsan, walang free shipping. So, pag wala, maghanap ako ng iba, guys. Maghanap ako ng ibang bag na kaparehas nun. Tapos, yun, isi-check out ko naman. Isi-check ko hanggang sa makakita ako ng seller na mayroong less sa kanya na promo. Tapos, yung shipping fee niya is 4 pesos na lang. So, like, for example, 84 pesos.
Tapos maliles yung 80 pesos, 4 pesos na lang yung matitira. So laging ganyan. So naghahanap talaga ako guys. Tapos yung aking shipping fee, 4 pesos na lang. So yung nababayaran ko, 134, 1. So hindi talaga siya masakit. Tapos, pag nagamit mo na yan, minsan nakakadalawa ako sa isang araw o talagang like for example, meron akong bibili na bottled water or kung bibili ako para sa tindahan namin, ganyan. So, wag kang mag-alala kung iba-ibang seller yung bibilhan mo, no? Kasi i-check mo lang talaga. Tapos kinabukasan, kung wala siyang promo, check mo kinabukasan kung meron na shipping, less sa shipping fee. Kasi sa shipping fee ka naman talaga mamamahalan. So, ganun yung ginagawa ko. Usually, yung aking shipping fee, 4 pesos lang talaga lagi. Lagi akong nag-check, no? 'Di ba? So, yung iba, yung sa mga China, guys, na mga China na, galing China yung mga product, usually sila yung mga mas mura yung shipping fee, kaya maghanap kayo. Pero syempre, check nyo din talaga kasi may mga seller din talaga naman na may mga ano sa utak, no? Hindi tama yung pinapadala. So better check talaga yung mga feedback. So yun lang naman yung aking share sa inyo guys. Kung gipit talaga, sabi nga, kapag maiksi ang kumot, matutong mamaloktot. No? Kailangan nating magtipid. Huwag tayong magpa-pressure na kailangan maganda yung gamit ng anak natin kung hindi naman natin afford, hindi naman kaya, 'di ba? Hindi kaya ng budget. So, mag-isip-isip be. So, yun lang. So, salamat sa panonood. Sana may napulot kayo dun sa aking mga sinabi and see you in my next video. Bye!